para magkaroon kayo ng glowing skin. O, diba? Pak! Hello mga best! Welcome back sa aking channel. It's me again, Karr. For today, another DIY video tayo. Umay na ba kayo? Pagpasensyahan nyo na mga best at mga moms, pero huwag kayong mag-alala. Very soon, makaka-review na ulit tayo ng products. Pero for now, tipid-tipid muna tayo kasi magpapasko na. At tamang-tama itong ating DIY mask today kasi super budget-friendly, best. Ang dali lang nitong mahanap at barya lang talaga. Kung napanood nyo yung previous video, diba, dun sa mga mask na nagawa natin last week, minimum of 2 ingredients. Pero ito, best, isa lang ang kailangan mo talaga sa mask na to. Super dali yung mahahanap na ingredient na to at malamang meron talaga kayo sa kusina. At kung wala, best, sigurado dun sa kapitbahay nyo meron. Char, madali lang mahanap sa sari-sari store sa kanto. Meron din yan. Ano ba yung mga kailangan natin para sa mask na to? Una, mangkok para pagsalina natin. Pangalawa, brush. Kahit anong brush na meron kayo. Pwede rin actually yung fan brush. Pangatlo, tissue. Kung ano lang din yung meron kayo sa bahay, pwede na yan. At ang pang-apat, ang main ingredient, tara! Egg. O, diba? Malamang meron kayo niyan. Best, murang-mura ito. Kung wala kayo, dyan sa kanto, pwede na kayong makabili. At dahil dyan, magsimula na tayo. First things first, mag-prep na tayo ng skin before natin gawin ang mask na to. Balikan ko kayo, hugas lang ako ng muka. Ayan mga best, nakapag-prep na tayo ng skin. Pwede na tayo mag-start mag-mask. Isinalin ko na din yung itlog dito sa mangkok. Ito na siya. Tara! And ang kailangan natin gawin ngayon, i-separate yung egg yolk dun sa egg white. Ang kailangan talaga natin yung egg white lang. Kung meron kayo egg separator or marunong kayong gumamit ng shell, alam niyo yung hinihiwa-hiwalay, ganyan. Okay, ang galing nyo. Pero dahil hindi ko kaya yan, ito ang gagamitin ko. O, diba? Yung hack-hack, diba? Anyway, so, kunin natin siya. Ay! Oh, ha? One try. Tabi muna natin yung pula ng itlog at ito namang puting natira, hahaluin natin. Hanggang sa maging medyo fluffy. Fluffy ba yun? Mabula na siya. Pwede kayo gumamit ng tinidor sa paghalo, pero ako ito na lang yung ginamit ko. Para hindi na ako maghugas. Tamad. Ayan, feeling ko okay na. Ayan, oh, mabula na siya. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. So, start na tayo maglagay. Ang una natin gagawin, maglagay muna tayo sa fizz ng egg. And then, yung tissue, may mga nalipad pa. Ayan, ilalagay lang natin ganyan sa kanya. After nyan, papahiran ulit natin hanggang sa mabasa siya ng husto para kumapit. Alam nyo, maganda yung egg white kasi meron siyang proteins para sa tissue repair. Meron siyang magnesium para radiant daw, maging radiant yung ating skin. Meron din siyang potassium na nakaka-hydrate at nakaka-moisturize ng skin. Kaya perfect pang mask ang egg white. So, tapos ang mura pa niya, 'di ba? So, why not? Baka makain ko, best, mahirap na.
covered na yung mukha natin ng egg white at ng tissue. So, hintayin na lang natin siyang matuyo and then babalikan ko kayo. Ayun mga bes, dry na siya. Mga 30 minutes din niya lumipas bago siya natuyo. Hindi na makagalaw kasi tight na yung mukha ko. Aray ko. Hindi siya masakit pero tight lang siya. Para ako nagmask noong mga Aztec, ganyan. Pero parang mas tight to. Mas hindi makagalaw yung mukha ko. I-peel off na natin siya ngayon. Ayan. Alam niyo, ang kagandahan pa dito sa egg white, meron siyang enzyme na lysozyme na nakakapatay ng acne-causing bacteria. So, ayan. Sa may parting ilong ayaw matanggal. Feeling ko may mga nasama ako facial hairs. Anyway. Ayan, tara. Oo, facial hairs ko nga. May mga residue pa, bes. May konting redness, pero ang smooth sa pakiramdam. Feeling nag-tighten yung face ko. So, ang gagawin ko, wash off ko lang muna para matanggal yung mga residue na egg and babalikan ko kayo. Ayan mga bes, naghugas lang ako ng mukha para maalis yung mga natira-tirang egg white at saka tissue. So far, ang kinis niya bes, siguro dahil kasi natanggal yung iba kong facial hairs. Girl, mukhang glowing yung skin, diba? Why not? May konti lang siyang redness. Ano mo pakiramdam niya? Hindi naman siya mahapde or anything. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon ng redness. Pero light lang. Parang na-tighten niya yung pores ko. Nakaka-tighten daw siya eh. Actually, sayang kasi hindi ko nakuhanan yung before ng pores ko. Pero mukhang okay naman siya. And ayan o, nakikita niyo ba? Mukhang glowing naman nga yung skin ko. Sa halagang 5 pesos lang, why not? Anyway, marirecommend ko sa inyo yung face mask na to. I-try nyo mga bes para magkaroon kayo ng glowing skin. O, diba? Pak! Kung wala pa tayong budget para sa bagong skincare, ayan, itlog lang muna. Kuha muna kayo sa rep nyo. Yes, sana nagustuhan nyo ang video na to. Kung may masasuggest pa kayo na ibang video na gusto nyong gawin ko, please comment down below and try natin gawin yan. That's it for this video. Please like this video and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye! Ayan mga bes, hinugasan ko lang yung mukha ko para matanggal yung mga natirang itlog. For today, another DIY video tayo. Umay na umay.